Attention na, tinalo niyo. Hindi naman nga din na muli dati, ano lang? Masabayan lang yung gitara. Hindi mo lang yung lang. Hoy, anong bitong word dyan? Rocket guy. Lead. Word. Intro ng word para kaya sa akin. Dali, tama sa akin, Manet. Wag, nagdidilim pa ninyo pag Nagdidilim mo pa rin. Ikaw pa rin po, Yok. Hindi flash to. Ano masasabi mo? Pang YouTube to, pa. YouTube yan. Oo. Ganito lang yan. Kung gusto nyo paturo sa amin, Na. application, drums, lead, bass, kung voice lessons, ito yung calling card namin. Meron kami sa Rizzo, meron kami. Sige. Tumusta tayo din sa more information. O, Jace. Dalawang Ano ba? Ba't kinakaya ka ng ano mo, kakampi mo? Dahil kasi yan, pause ka. Ano ba ang ginawa nyo? Offspring. Offspring? Leche. Leche. E minor, B minor. Bex. Ang YouTube oh, Bex. Utang is. Pare. Uy, ay ano? Hype ka. Impoy. Yung YouTube oh, yung YouTube. Hindi tayo, ako lausap ko ha. Yan oh, ang laki. Teka lang, teka lang. Yan! Woo! Yeah! Mga ungas! Meron. Sir, di ko kami kukuha ng broadband. Pare. Tayo na ano? Utang ina ka na, bad trip. Kailangan G ay E minor. Okay nyo na rin para makunyabi. Diba? Okay nyo na rin yan. Yan na ba talaga? Okay nyo na rin yan. Sige nga, ano? In chords na, Jeff. Ng Dragonfly. Ano? Sharp minor. A, G, Sharp G minor. minor. Yung mismong chords na. Kasi intro lang kanina kinuha natin. G, A, G, O, A. A minor, B minor. Ako na pwede. Din pala eh. G, G. Ulit lang. G, G, sir. Ito lang. G, sir, ma'am, sir. G, sir, ma'am, sir. G, sir, ma'am, sir.
Mali po yung ginagawa mo, sir, ma'am, sir. Ma'am, meron po kami dito ano. Bato. Ma'am, sir, Kaya ano si po? Food Mac yan eh. Ganito po yun, sir. Touch ko yan eh. Sabi ka namin. Yes, good. Kaya pala yung pala, Good. Complete wood. pala iba yung Yung mga ganyan doon sa labas. punch ko na. Sir, Hayden camera. Sir, mood lang po to. Bakit? Kaya pala kaya wala wala. Alam ko, ano yung occuping natin. Kaya na, dati nga meron ako sa wallet ko eh. Hidden camera, yan please. Ano yan? Katrina Alinson. Nagano pa kaya iba no? Ano nga ba oras ko kung Curtis? Dahil sa mga kanta. I'm never gonna dance again. I'm never gonna dance again. Get it, not no. Hello, Simon. Hello. Yun. Never gonna dance again. Oh, baby, my boo. Hindi yata kita eh. Patay natin. Hindi naman natin ang play, no? Play pa. Boy! Panapos lang, panapos. Boy! Bye, bye, tara. You're the man.